Shout out Sir Narsanton, Ding Colorful Life, and Ella Rose ng Singapore! Hi guys! Welcome back to my channel. Ray King! Kung walang Ray, walang Jen. Ray King Vlog. Ito guys, namili ako ng mga paninda ko. Kasi kada Sabado ng hapon, nagbabayad yung mga nagpapalista ng mga nagtatrabaho sa tapat namin. Pag Sabado ng hapon, nagbabayad sila. At nirorolling ko naman kinabukasan. Yan guys, Sunday ngayon. Kasi pag Sunday, sarado ako. At walang work sa tapat namin. Kaya ako'y namili ng mga, kasi panit na, napanot na taon. Kaya kung may nagbabayad ng Saturday, ayan, pinarurungan ko naman guys. Para kung halimbawa, may kailangan kaming gamitin o kainin, dito na lang din kami kumukuha. O ayan guys, namimili ako. Tinatansya ko kung kasya ba yung pera na dala-dala ko. Kasi may iniisip ako guys. Gusto ko talaga na makomplito kahit tagdala-dalawa lang. Kasi minsan din gusto ko rin ng sardinas. Tapos pag corn beef naman, yung anak ko naman ang mahilig mag corn beef na konsumo. Ayan guys, kaya yan, nakukuha ko kahit mga tagalawa at 3 lata. Kinikwenta ko guys kung may supra para maka-snack ba. Maka-snack man ugama. Ayan guys, magbabayad na ako. Alam niyo ba guys, may supra. Maka-snack din ko. Maka-snack yun. Dintawon. Si Manay. Tigmak nga. Merienda yan. Ay, pwede po. Palit ng drinks guys. Tingnan natin kung makabili tayo ng drinks. Gwapo man ang parating ba guys.
video. Nagduko-duko nga nito lalaki. Ang daming tao guys. Oh, naay Amerikano ay. Naay Amerikano. Hindi dapat parang kamuun na kung pwede mag video. Pagtalikod mo lang dyan ay kumapigiling. Pagpahiling. May kaduro-duro. Daw pa nag-video, magpaalam muna. Kaso nahihiya akong magpaalam kaya patago na lang guys. Katulad nito. Miss, pwedeng mag-video sa'yo, miss? Bakit kaya yun yung magpa-video? May kamay naman. Ayan guys, ang napili ko ay siupaw. Ito ang aking kakainin, siupaw. Ay, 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 ay. Kain tayo guys. Putang gulo. Ano yung sa'yo? Laro ni kaya laro ng kape. Dangog-dangog man. Sa gilid. May kaklase ako noon, ayaw talaga kumain ng siupaw. Kasi iring daw, iring. Iring ang kalaman. Iring. Alam niyo guys kung anong iring? Alam mo kung anong iring? Iring. Naniwala lang sa sabi-sabi na yun daw ang ano na isip. Sabi ito. Kala ko bula-bula.
Ito oh. Ito na. Sakit na appendix ko. You can do it. Hmm? Busin mo to, ano, napalitin out yan. Pwede. Sana i-receive mo ano, customer yung order niya. Medyo na ano ko sa pangalan. Pero ang pangalan, RRN. Sayang yan. Yun guys, video na ako mahulog ko. Don't make food, mother. Lain na akong kabuhi noon kasi matamis pa ito. Na partner daw ito, dapat tubig lang. Ako'y pobreng alindahaw, ako'y giano dado, nangita o kapanibaan, ahay, sa tanaman o sa mga kabulakan. Ay, aroy, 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 aroy. Aroy, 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 aroy. Anya si Paula sa mga kahidla. Aroy, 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 aroy. Aroy, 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 aroy. Di ka ba maluy? Ning pobreng alin na